Hindi nga talaga binigol ng mismong front office ng San Antonio Spurs ang kanilang mga fans gayong sa ginanap nga po na first round ng NBA draft tuluyan na nga po nilang kinuha ang kanilang bagong starting guard next season. eto nga walang iba kundi ang kanilang fourth overall pick na si Stephen Cassell mula sa Yukon. Para nga po sa mga hindi dyan nakakakilala, isa nga itong big guard sa kanyang taas na 6'6 6", kung saan magagamit nila ito bilang two-way player gayong bukod sa meron itong kakayahan na magtala ng malaking punto sa pag-average niya ng 11 points per game sa college. Meron rin naman nga itong mahigpit na depensa. Kayang-kaya rin naman itong maglaro bilang point guard since nakakagawa rin naman ito ng magagandang plays. Kaya sigurado nga po na babagay siya bilang katandem ni Victor Wembanyama sa kanilang team next season. Pero bukod dyan, marami rin naman ang naghihinala na kukuha pa ang Spurs ng mga bagong malalaro sa second round at sa pagbubukas ng free agency market. Samantala, alam naman nga ninyo, bago pa magsimula ang NBA draft, ay si Bronny James na nga ang may pinakamaingay na pangalan na papasok sa loob ng liga. Ang problema, matapos nga ang first round ng draft, hindi nga po siya dito natawag. Maging Los Angeles Lakers, hindi man lang siya kinuha bilang 17th overall pick bagkos mas ginusto nga nito na kunin si Dalton Kinney. Kaya marami nga po nagtataka bakit nga ba hindi nila kinuha ang isang brownie James. Base nga sa ibinulgar na balita, ang kasalukuyang skill level nga po ni Brony ay pang second round o undrafted lamang ngayong NBA draft. Sa katunayan, ayon sa inilabas na mock draft ng ESPN, nakalista nga ito bilang 55th overall pick ng Lakers sa second round since balak nga nila itong gamitin bilang backup point guard na ipapalit nila sa kanilang batang player na si Jalen Hood Shefino na pinaplanuhan na rin naman nga ngayon ni e, Rob Pilinka na itrade sa off season Yes mga idol hanggang ngayon party pa rin naman ang plano ng Lakers ang pagbuo ng tandem ni Nebroni at Lebron sa kanilang lineup. Ngunit magagawa lamang ito kung sakali mang walang kumuha sa kanyang ibang team at maging available pa si Brony pagdating ng 50, -50 overall pick. Sa kabilang banda sa kagustuhan nga po ng front office ng Golden State Warriors na makakuha ng bagong superstar plano nga po nilang i-trade si Chris Paul at Andrew Wiggins Yes mga idol, ganyan nga kadesperado ang Warriors ngayon para mapalakas ang team napakalaki ng kanilang kontrata kaya kung sakali man nga po ma-i-trade nila ang dalawang ito, magkakaroon sila ng sapat na cap space at syempre malaking chance na makuha si Paul George either sa pamamagitan ng trade o free agency. Ayon nga po sa pinakahuling inilabas sa na balita, naghahanda na nga ang Warriors ng trade package upang makuha lamang ito mula sa Clippers. At kung sakali man nga pong magawa nila ito, plano rin naman siyang bigyan ng apat na taong kontrata upang sa ganun masigurado nila na mananatili ito sa kanilang team sa mga susunod na taon. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang inyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya ng responsable. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your Jason TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.